Good morning, people! Luto tayo ng rice, guys. Happy Friday! Pupunta si Nakat kasi wala silang kuryente. May bata pa naman. Ang lamig, kawawa. Dito naman sa bahay, ang init-init. Pag alis ni Dan, inon niya yung heater. So ngayon, ang init na dito sa lounge. Luto lang ako ng rice para pagdating ni Kat may kakainin tayo. Papunta na siya eh. Tapos, wala na. Darating na yun. Mamaya-maya lang. Timing din kasi meron tayo corned beef. Tsaka meron tayong patatas. Ang breakfast natin. My gosh, ang init. Okay. Dito na si Kati, guys. Kati maganda. Si Baba rin. Ha? Matagal ba? Mga 1 week. 1 week kami hindi nagkita. Tayo? Breakfast tayo, guys. Let's eat. Meron tayo dito corned beef. Delimundo na may onion at saka potato. Di ba dumede na yan? Guys, try natin yung leche flan na ginawa natin kagabi. May mga yan. Tinikman-tikman ko yung kagabi. Try natin, wait sa... Tatakot ako doon. Baka dito si Kati siya yung taste tester. Lahat sa akin masarap. I-vlog mo today. May problema yung camera na today. Hindi talaga siya napopokus. One pa yan, di ba? Oo, wala na. Guys, tingnan natin. 1, 2, 3. Tapos hindi pala bumagsak. Let's see lang. Hala! Ang dumikit. Ay! Yun. Ayan. Oh, wow! Char! Mukha naman siya leche flan. Uy, first time ko yan. Huwag kayong judgmental. Uy, yung mo kasi, yung condensed milk ko, hindi yung Nestle. Yung Coles lang. Yung mura. Parang naman nakatalasa, no? Pareho lang ba? Kasi nga, first ko nga to. So, parang ina naman lang ba yung rice? Oo. Papa, doon ulit. Try natin, guys. Huwag mo muna ipatry sa bata. Baka hindi pala edible ta, joke lang. Lu, mayos ka dyan. Huwag ka lang. Tama-tama na yung height, dahil. Tama lang? Medyo matigas yung gilid. Hindi naman. Iba. Okay naman siguro. Masarap, dahil. Let's see plan? Pwede? Sarap ah. Kaya natin, guys. Yung gitna. Yung creamy sana. Ay, creamy! Grabe siya! Alo! Hindi mo ba yung nakakain ng leche flan? Tamis siguro dahil. Ay, creamy ang loob. Uy, okay na, uy. Okay na, dahil. Oo, yung gitna, creamy, uy. Yummers. Okay na. Ayaw niyo sa leche flan. Ha? Too sweet. Oo nga, tapos medyo din mapait yung Syrup. Sukal. Suka lang. White sugar. Creamy naman yung loob, guys. Ano nyo? See? Ayan. Kain tayo. Diba, ang aga ko nag-leche flan? Maga day, tamis. Guys, dito kami kina Ate Sherry, ating Uber. Na po, ma'am. Maraming salamat po. Magkano po? Over here! Let's go, baba. So, bibili lang si Kat para sa para sa kaarawan niya ay. Ang batang yan. Kaarawan. So, sa Sunday. Pero bibilhin na namin ngayon. Bibilhin na ni Kat ngayon. Let's go, baba.
kuryente. Dito tayo, Asian Spices, Filipino Grocery. Dito si Ate Cheryl. Dito nagpunta si Dan kahapon. Aba! Are you cold? Ang cute ng outfit mo. Cute ng mukha ay. Where are we going? Are we going shopping? Parang siyang kagagising lang. Pag ganun-ganun pa, insik-insik yung ulala. Kama na. Ala, beautiful eyes. Ala. Nangyari sa'yo. Arte-arte. Meron silang mga ano dito. Parang dito ko nabili yung pork sisig. Nakatry na ako niyan. Meron silang ginataang laing guys. Oh, at saka bupis. Ano ba yung bupis? Pork heart, lungs. Hindi ko pa na-try yan. Pinuksan ko na talaga siya. Kapag-antay. Yung bata, oy, kakain na ng stick, oh. Baby V! What is that, Baba? What are you eating? Walang pansinan muna, tita. Okay na siguro ikaw? Wala pa kaming mga ligo. Napunta kami dito kay Ate Sherry, walang mga ligo. Biglaan. Tapos punta kami daw ng Asian shop after para bumili ng ibang ingredients ng ano niya. Mga lulutuin niya. May mga dessert din si ate, oh. Suman. May suman siya dahil. May sapin-sapin ba to? Tapos, bibingkang malagkit with makapuno. Patay ka. Dito kami sa Parafield, guys. Doon na kami galing sa veggies area. Kompleto na ata. Kompleto ka na, no? Sa veggies. Ano na lang, mga... Hala, i-check ko kaya kung meron sila. Gusto ko magmukbang nung king crab. Yung malaki talagang crab. Feeling ko wala silang malaking crab dito. Maliit lang yan. Push mo yan. Push, Baba. Bigat na daw kasi. Yeah, push that, Bab. Good job. Ah. Ayaw niya. Huwag ka alam sa kanyang ano. Good job. Sige na, go. Hello, people. Anong oras na, guys? Wala na si Kat. Nandito si Lyra. Hello, people. Hello, Siya maaga. O, anong comment mo sa ano ko? Sa leche Sabi plan? ko, perfect yung leche plan ni Lodi. Pero pagdating ni Manay, kailangan sabihin niya coffee flavor. Mapait kasi. Sinabi ko ba kanina na May mapait? aftertaste siya, ba? Mapait yung ano. Parang nasabi nila, baka nasunog ko yung sugar. Sabihin ni Manay, nakikita ko na yung reaction ni Manay. Sabi niya, Sabi, tinuruan na kita. tinuruan na kita, sinunog na yung sugar. Kaya nga eh. Oy, hindi ko alam na nasusunog pala yan. Hindi niya sinabi sa akin, hindi niya ako winarningan. So ano siya, yun. Kahinintay ko lang talaga na ma-melt yung sugar ba. Pero yun nga yung sabi ko kay Lodi, na perfect niya yung yung leche plan. Very smooth siya. Kasi ako hindi ako nakaka-perfect nito eh. May buo-buo siya. Siyempre naman. Sinala mo, Lodi? Ha? Sinala mo? Sinolong ko. Alam ko ba yung ginamit ko? Ito, hindi ko pala napakita sa inyo guys. Ito yung ginamit ko ay. Kasi Pwede yan. kaya nga, ito guys, yung binili natin kahapon kasi wala akong pang hindi ako nakahanap ng fine na strain. Wala talaga, ang dami na namin pinuntahan. Sabi ni Lyra ha, hindi niya daw yan ma-perfect. Oo, perfect mo, Lodi. Sabi ko, wait lang, i-vlog ko yan. Lodi, yung pinakamadali, yun pa yung nasunog. Yung sugar, madali ba yan? Uy! Confident ako kahapon eh, gano'n pa, okay na to. Pero meron pa akong isa. Sana hindi yun mapait. Isang lutuan mo lang yung sugar? Hindi. Iba-iba, oo. Kasi iba-ibang lanyera. Meron pang isa dyan. Sana baka naman mas mapait yun. Ayun sabihin mo, barako na yun. Pure coffee yun, buwan. Nagluluto na pala ako ng spaghetti, guys. Nandito na yung meat at saka hotdog. Lagay na natin yung ito. Maaga pa naman, kaya lang nisip ko lutuin na natin kasi pagdating ni Kat, babalik kasi yun si Kat. Magluluto kami ng lumpia para sa birthday ni BBV. So, lutuin na yung lumpia para ma-wrap na ba? Para ano na lang, i-fry na lang sa linggo. So, at least, tapos na tayo dito sa sa lutuan para mamaya lumpia na. Dito na si Dan, guys. Sige na. Ha? Did it work out? No, it did. So good. Sinabi ni Lyra, may twist daw yung leche plan ko. Buwang ay. Walang support tong isa. Hindi niya mananotice. Hindi yan. Is it good? It's okay. Maka-okay. Is it too soft on the bottom? No. Okay. It's perfect. Is it? The consistency is perfect, I think. And it's not perfect, but like it's good. Okay. The taste? It's
Tastes fine. Is there any aftertaste? You put maple syrup on it. Is that right? No. No, what's wrong? It's a bit bitter. Ah, okay. Oh, good stuff. Yeah, you Who can brought put those? Oh, Kathy. Kathy. Oh, she went here, right? I didn't tell you. We went shopping. We went grocery shopping Look, done. for her for baby V's birthday. So we went to Ate Cheryl. So I saw Ate Cheryl today. And then we went to Parafield. And then we went to Newton's Oh, did you pick up? Woolly. No, she was sleeping, babe. We tried. Tinawagan namin tulog. Yeah. Kathy, I think, called her around 11. I was like, no chance. She will be sleeping. Dito na si Kathy maganda, guys. Di ba kapag labasan ba ng shoulder? Ganyan. Ito na natin si Neil ng steak kasi gutom. May paksuso si Catherine, labas ng shoulder. Pag hindi nabusog si Neil dito, yawan ko na lang. Ano? Ang laki naman. Wow. Bibitayin niya. Buti na rin na unahin niya sa kanya kasi yung air fryer, hindi magkasya lang mag-stay lahat. Gutom na pala daw siya, wala daw siya kain pa. May filler ka, Loli? Ha? Filler ka. Pero, ang nila dahil. Dami natin. Dalawa. Ito na kami. Magluluto na sila ng lumpia para sa kaarawan. Birthday kaarawan. Karawan. Hindi ako marunong mag-filler ni Loli. Ano yan? Bakit? Iba-iba ba yung pillar? Yeah, yung iba. Meron. Iba-iba. Depende kung spaghetti or ano. Ay, first time ko gagamitin yung air fryer natin, guys. Good luck. Kay Neil pa. Si Neil pa na ano yung butong tapos Tester. yung sa kanya yung tester. You're right. Baba. Ano yung usual na sineseason mo sa steak ni Neil? Ano lang, salt and pepper. Tapos minsan, meron akong binili ng steak seasoning. Akin. Gawin ko lang yung akin, ha? Sige nga. Kahit ano ko. Salt, What do you get? pepper, herbal, Italian herbs, at saka garlic powder. Wait. Okay. Pagdalit. Oy. Herbs. Ah, dito herbs na. Dito herbs. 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 Ginawaran kaya ako ni ano. More herbs? Herbs. Ano ka? Ano nangyari sa'yo? Kapampangan? Filipino accent ba yan? Yes, Catherine. Herbs. Yeah, I'm on 66, but I need half a round. Ito kami guys maggawa ng spring rolls. Oh, I didn't shift them. Di ba? Hindi nakasali. Yeah, good then. Laki I was lucky I got three. May ano naman siya? Butok. Maliit na Malaki to. Kaya nga, yung laman pa lang niya. Ano Hindi yung ano. Butok siya, di ba? Oo, butong ka. Ay, hindi talaga magkasya ang dalawa. Isa lang lang. So, nahin natin yung kay Neil. Tapos mamaya si Kasi pamuli na yung kay Jan. Mamaya pa sila malay, guys. Oo, mamaya kasi. Alam mo na sila umalis, di ba? Two. Alam mo na ba yun? Yung alas ko siya ng message. Ano niya yung buong air fryer. So, hindi pwedeng dala-dalawa. Kailangan tigi-isa talaga to. Alright, guys. First time natin tong gagamitin. Kailangan talaga siyang... Ayan. On natin. Agoy, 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 agoy. Alright. Alalala, ano yan? Ayan, steak. Ayan, steak. Siguro gawin natin. Day, anong klaseng, ano yung gusto niya? Anong klaseng medium? Okay. Char. Parang alam ko naman paano yun. Medium pala. Okay. Paano ba yung medium? Push mo yan. 25. Wait. Gawin natin mga 20 minutes muna. Lo, ano yun? No.
Okay, 20 minutes tapos. Ay, no. Ulit. Joke lang. Wait. Paano ba yun? Okay. Hindi pa ako marunong ito, guys. So, wait, bakit ka nag-on agad? Dito. Yan. Tapos, ayun. Hindi ko siya maintindihan, guys. Okay na ba yun? Nakaon na ba? Feeling na, nakaon na, no? So, first time ko. Di ba ganito yung sa inyo? Iba may sa amin. Iba yung sa inyo? Iba yung pindutan ba? Agoy. Bata. Oh, di ba natapos? ulit. Joke lang pala yun, guys. Wait, ayan, steak. Okay. Tapos, 20 minutes na muna tayo. Okay. Ayan. Okay na yan. 20 minutes, yep. So, after 10 minutes, i-flip natin siya. Or, check natin siya actually after 5 minutes kasi hindi pa natin alam to, hindi pa natin to gamay. Bilis mo salita. And sila, busy sila sa kanilang. Oh, yun day. Meron kang chopper? Wag mo naman. Sige daw, try mo. Kasi kapag sobrang puno, di ba, sinira mo na yung chopper ko. Wala, ayaw nito parang talaga. Ang liit naman ang jacket. Uy, mabilis lang yan. Wag mo lang damihan. Wag mo i-crowded ang aking chopper. Kaya nga, ito naman. Oh, mayos ka dyan. Binablog kita pag ikaw. Pag yan nasira, akot on camera ka talaga. Ayan, di ba? Sige pa. Pulse ka lang. Ayaw? Naka-on ba? Oh, sige. Ikaw naman, i-press mo lang. Tatakot siya, baka masira niya. Mabilis lang naman. Oo, so wag mo damihan masyado. See? Kailangan mo ng lalagyan? Bigyan kita lalagyan. Okay na? Wala may nag-text? Wala pa na. Wala pa si Dan. Yan yung kay Neil, guys. Okay siya. It's like medium well. It's not medium. Where's the other part of the can? Kasi bago yung you're welcome. Lutuin natin kay Mark. At saka kay Dan. Isang lang talaga siya, guys. Isang steak at a time. Kasi sobrang lalaki ng steak natin ngayon. So, yung nandyan kay Dan. Tapos susunod kay Mark. Buti na lang, wala pa si Jan. Kasi, hindi pa natin maluluto yung kanya. Dito na pala si Lovely. Lovely, stay! Guys, May issue siya. welcome to Discati. The race. Smile lang. Di ba ganyan sa kanya? Dito na pala sila, guys. You haven't got to, I yours got a job. I know. Try niya yung leche plan ko. Best friend ko talaga yan. Best friend ko yan. Diba? Grabe makakritik yung asawa ko. Oo, yung problema ko dyan, medyo bitter yung sugar. Kasi parang natagalan. You like it? Yay! That's all yours. Oy, gusto niya. In fairness, nandito na si Manay, guys. Ano flavor na? Ha? Coffee. Sabi niyo, pait. Coffee flavor. Hello, uy, gutom na yung mga bata. I'm cooking your spaghetti. Wait, Sa akin, gusto sige, tikman mo. sunod. At si Mark din, may pagka-masterchef din yan si Mark eh. Di ba? Ana? Over na ito, maka-perfect. Bestie, mapait siya pero hindi sabi ko. Ang sarap. Yung consistency. Maganda. Over yung ang sarap talaga. Hindi. Ulitin ko, isasabihin ko. Okay. Yung consistency ng leche flan, pero mapait siya, bestie, pero yan yung perfect sa leche flan. Kasi pag Yours. overly too balance. The Panlasang Pinay. best friend. Lovely stay, approve. Hala, wag kang mag-ingat ka sa mga sasabihin mo. Okay. Diba? Wow! Shoes!
Luto ko lang yung spaghetti, guys, ha? Sige, turuan kita. Wow, ako pa talaga magtuturo. Siya nagturo sa akin. Kapag alam mo yung perfect ang leche flan ko. Siya yung nagturo sa akin. Sabi ko nga eh, iba. Iba? Sabi ni Lyra, ako hindi ko ma-perfect yun. Sabi ni Loy. Kasi nakinig siya sa akin yung story. The best ka talaga. Yung aking ano lang, ang sugar. Medyo Okay bitter. yan. Ganyan ang maganda. Mapait. Mapait. Ang tamis na. Nakinig ka? Yan yung maganda daw. Kung nga sa'yo masarap pero kainin mo Kaya nga eh. Try niyo muna leche flan ko, guys. Si Mark yan. Lovely's Day, Mark. Pag nagpapadali ka, Bakit ano lang nangyari? Nice and creamy. Yes! May mga pa Masterchef comments to. mag-apply na ano na. Not too sweet. Not too sweet. Okay, graan dyan ni buwang eh. Eggy. Eggy. It's made from eggs. Eggs, yeah. It's very eggy. Yeah, it's really nice. Yay, thank you. Good, honey. It's really good. Salamat. Not too sweet. Not too sweet. Hi, right. Yes. Better than mine. What's, oh wow, come here, let me see. Wow, what color? Pink. Good job, Baba. Tatawag ka niya. That's pink. The lady. Ilagay natin. Mainit pa yung spaghetti. Kumakain na sila. Hala, si Holly man eh. Nandun yun sa makeup mo. Tsaka si Ang spaghetti, kainin natin, pakainin natin. Makain na sila, guys. Do you like it, Zach? Thank you, Zach. Yung kay ano dyan, malapit na 2 minutes na lang. Malapit na talaga, Johnny Boy. Guys, tapos na lahat. Tapos na ang mga boys. Yes, kami. Tayo na nakakain. Tayo. Oo, wag ka muna mag-discuss dyan. Tapos na sila, guys. In fairness, hindi siya nag-smoke. Ilang ano yun? Apat. Apat na na steak Wala yun. kayo sa air fryer na. Wala kayo sa air fryer. Ilang buwan na yun. Mas buti pa yung mura. Yes. Hindi lang ang mahal. Maganda. Kaya nga eh. Minsan yung hindi kami na mahal, yung pa yung maganda yun. Hugot. Kain na tayo, guys. Ito, dala ni Lovely's Day. Ayan. Yan. May na. May funggay. Dala ni Lovely's Day. Kaldereta. Dala ni Lyra. Ano yan, Lyra? Ginataang salmon. Ginataang salmon. Dessert. Meron siyang dessert. And then, cheesecake. Uncle, Texas. Di ba? Tapos na ang mga boys at saka yung mga bata. So kami naman kakain. Tapos na sila. Kain tayo! Sila ng ano. Guys, what do you want to get drink? Adobo chicken. For me, No, it's one of Josh's favorite salad. anong gusto nyong inumin? Thank you. Just choose whatever. Drag cook. A Coke, please. Thank you. Ay, kutsara daw, please. Lai, pa yun. Ano? Oo, meron ako sili. Hindi pa siya naaangan sa lagay na yan. So, Sili na red? Bigyan natin siya marami sili, guys. Gusto mo yan, ha? Hugasan na siya, Dan? Hindi pa. Hugasan ko lang saglit. Huy, isusubo mo talaga to? Ang angang nito. Huy, red na red. Sige, bala ka. Tapos ang almohada. Sige, push mo yan. Push mo yan. Doon ako, Padre de Pamilya ako. Ay, saan ako? Doon pala ako. Meron na palang plato. Ang Brian ng bahay. Galing nitong kutsara ko. Joke lang. Joke lang. Kain tayo, guys.